kayo. Edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. At dito muna tayo sa mga announcement natin. Sa mga taga Legazpi, yung mga malalapit po dito sa Legazpi, magkakaroon ulit tayo na gagawing free health consultation day. Kailan po yan? October 11. Ngayong Saturday po yan. October 11, ngayong Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. sa CMD Center in Legazpi City. Yung mga hindi kayo naka-avail last October 4, take advantage, maka-avail na kayo ngayon na October 11, 9 a.m. to 4 p.m. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Yan. And syempre, ini-invite din natin yung mga teachers dyan. Oo. Kasi gusto rin namin na matulungan, ma-reach out yung mga teachers there. Oo, si sir, si ma'am, kung kayo may mga health problem, gusto po namin kayong matulungan, ma-rejuvenate kayo the natural way. Our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. And of course, sa mga taga Bakakay Albay, magkakaroon din kayong gagawing free health consultation on October 15. 8 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Bakakay Albay. Mamaya po ay i-announce natin kung saan po dyan sa Bakakay. And of course, eto pa, mga taga Jose Panganiban. Sa Camarines Norte naman Eto yung schedule natin ng Health Symposium, October 24, dyan sa JPANG, 9 a.m. doon sa care of Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Darating ako sa inyo, Camarines Norte. Haharap ako sa inyo, a living testimony restored by HCI Products. And of course, kung sa JPANG ng October 24, Dait naman, sa Dait tayo ng October 25, 9:30 a.m. at Ducel's Garden. Health Symposium po yan. And the following day, October 26, diyan naman tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Anong gagawin natin dyan? Ito po, yung sa JPANG, sa sa Daet at sa Labo, that is Health Symposium na gagawin natin. Etong dito sa paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD retail price po. $660 with freelance na kasi yan. Oo, marami kaming ituturo sa inyo paano i-manage whatever your health situations now. Opo. At saka, meron din tayong ibababa na promo para doon sa mga mag-a-attend. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat ang ating panawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? So, eto muna, isang kwento ng kagalingan paano nakakatulong yung ating mga produkto. Pakinggan po natin. Stockist ng Tondo, Manila, si Madam Wanji Abuda. Good morning, Madam. Kasama ka namin dito sa Shuhai City in China for our travel incentive. Madam, sigurado ako na maganda ang experience mo sa paggagamit ng ating CMD. Kwentuhan mo naman kami. Ano ba ang magandang experience mo sa paggamit ng ating CMD product? I started using CMD year 2004 late December. It was introduced to me by a relative of mine, Mrs.
kinain. Kagagaling ko lang operahan ng Tabso. To daw ang healing power ng CMD inside if you had been operated. So, na-experience ko naman na totoo siya dahil yung mga ibang na-opera, lalo pagkataglamig, nagrereklamo sila na it's very painful, no, sa loob. So, yun yung first na experience ko, and then yung kidney ko, kasi meron din akong problema sa kidney, mula nung 2004 hanggang ngayon, hindi ko na siya naramdaman since I started using CMD. And then yung arthritis ko and hypertension. Ang pinakamagandang nangyari sa amin sa loob ng 5 years na paggamit ng CMD, ang mga apo ko, because we are family of asthmatic, wala na sa kanila ang nako-confine. Before, halos every month nasa hospital kami dahil ang mga apo ko hinihika. Tapos ang latest, last December, nagko-complain ng husband ko na nahihirapan siyang dumumi. And then, first week, noong January 2009, nagpa-colonoscopy siya. And then, nakita na meron siyang bukol sa rectal, sa opening ng ano. It was 12.5. Then, Dr. Chua instructed us to take 60 drops per take. So that is a total of 180 drops a day. Pero ginagawa naming 200 drops ang take niya at saka isang dropper ng selenium. Last March 5, nirequire siya ng doktor namin na magpa-CT scan dahil baka daw nag-spread na yung ibang bukol sa ibang internal organ niya. Luckily, thanks to God and thanks to CMD, yung kanyang 12.5 na bukol was reduced into 2.5 centimeter. Yun ang pinaka magandang nagawa sa amin ng CMD. Financially, ang husband ko kasi is a former ship captain of international ship. Mula nung na-opera ako, I asked him na huminto na ng pagbabarko kasi gusto ko i-spend yung the rest of our life na magkasama kami. Since nahuminto siya, yun lang ang nagsusupport sa amin, ang kita namin sa CMD. And nakakapag-travel kami, na nagagawa namin yung mga gusto namin. Aside from that, nakakatulong kami sa maraming tao na ang area kasi namin is area ng mga mahirap. So, wala silang kakayahan na magpa-doktor, na magpa-ospital. By just mere using CMD, nagiging healthy ang pamilya nila. So, ang request ko sa lahat ng mga Pilipino na makakarinig sa mga testimonies ng mga nagsi-CMD is to take CMD every day. Take your CMD religiously at magkakaroon kayo ng healthy family at magkakaroon din kayo ng financial freedom. That's all. This is Evangeline Abuda, Stockist 238 of Tondo area. God bless you all. So ayan, sa mga listeners natin, ang ulit-ulit natin na binabanggit, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay?
So ulitin ko na lang para sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At dito tayo ngayon, isa uling kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. So ito, pakinggan po natin ang kanyang kwento. Okay, may bisita po ako rito sa aking office. Siya yung malakas na distributor natin dyan sa Bacon District, Sorsogon City. Ang ganda talaga ng kanyang testimony. Una, siyempre, tungkol sa kanyang anak, paano natulungan ng ating product. And this time, siya po ang malakas na distributor natin dyan sa Bacon District, Sorsogon City. Si Ma'am Eva O'Malley. Andito ngayon ako, ang dami na naman kinuha mga products ni Health Code International. So, kwentuhan mo kami, Madam. Bakit ka napunta dito sa Health Code International? Ano yung experience nyo sa family? And of course, this time, ano experience mo na ngayon na ikaw ay distributor doon sa iyong lugar? Si Ma'am Eva O'Malley. Ayan po, mapapakinggan nyo. Sige, go lang. Bali po, ako yung nag-member ako dati year 2006, 4, ganun, 2004 or 2006, di ko matandaan yung year, yung magkaroon ng anak ko ng polyps. Pinatingnan ko sa isang doktor dito sa doktor dito sa Legazpi City. Sabi sa akin, hindi daw yun hindi operahin. Kailangan pang dalhin sa PGH sa Maynila. Pinalilikom ako ng 10,000 amount. Pag nakalikom ako ng 10,000, balik uli ako sa kanya at bibigyan niya ako ng referral para madala doon sa PGH. Pag uwi ko ng bahay, may nakapagkwento din sa akin na bakit daw hindi subukan yung CMD. Di sa madaling sabi, sinubukan ko yun. Balik uli ako ng Legazpi, bumili ako ng CMD, 500 pa yun. Pagdating ko ng bahay, nabutan ko yung anak ko, nakahiga sa nakaduyan. Tapos ang paghinga niya ay sa bibig na nag humihinga. Pagdating ko, pinatakan ko ng isang patak lang yung kanyang ilong. Nang patakan ko, biglang dumugo. Hindi ko malaman kung nalaglag ba o kung natunaw yung sa ilong niya. Tapos nung nakatulog yung bata na nung mapatakan ko. Siyempre, hindi ka hindi mo makita kung ano talaga yung result hanggang sa yung nakatulog yung anak ko. Big plus light ko, Madam, yung ilong. Tinignan ko yung ilong. Wala na talaga. Pagkagising niya sa gabi, humingi ng pagkain. O sabi ko sa kanya, tingnan mo nga, isuot mo yung yung daliri niya. Sabi, wala naman. Tapos habang tulog siya, Madam, inaano ko yung ilong niya. Kung doon na talaga lumalabas yung yung hininga niya. Salamat sa Diyos. Yun. Hindi na ako nagkagasto ng 150 pa lang yung patak noon. Tapos yung inihingi ng doktor dito sa Legazpi, 10,000 yung amount na kailangan namin. Yun, 150 lang gumaling sa CMD. Kaya hanggang ngayon, hindi ako bumibitaw sa CMD. Marami nang na-experience ako dito. Pero sabi mo, Madam, nung dinala mo sa doktor, sinabi sa iyo ay merong binigay na pang-spray sa ilong. Magkano yun at anong resulta nun? Yung pang-spray na yun sa ilong, 720 yun. Kumusta naman? Hindi nga, pag in-spray ko, hindi nga makaabot doon sa ng bata. Hanggang lang doon sa may ng bukana ng ilong, hindi nga makapasok doon sa mismong ng bata, yung polyps ng bata. Hindi nga yun naubos.
na anong wala ding nangyari. Kaya yun, 20. Ay, grabe, 720. Tapos katumbas lang ng isang patak ng ating HCICMD. Tanggal yung polyps sa ilong. Oy, grabe. Kaya naman nag-member ka noon nang dahil sa nangyari noon. Ngayon, ikaw ay malakas na distributor dyan sa Bacon District, Sorsogon City. Kumusta? Kasi ang lakas ng benta mo. Kumusta naman yung mga taong gumagamit ng product sa area mo? Madaming gumagamit ng product na ito, yung mga may high blood. Dati nag-maintenance sila ng metoprolol. Ngayon hindi na. Yun na lang si MD ang ginagamit nila. Tapos maraming karamdaman na imbis punta pa dito sa sentro magpa-doktor, yun na lang si MD ang ginagamit nila. Lalo yung sa mga nakakagat ng mga hayop, na mga kagat ng kung anong hayop, yun na lang, hindi na dinadala dito sa may nakagat daw yun ang pusa, yung aso, tapos yung yung ulahi pambamam, yung mapulang yun sa dudok pa naman yun. Yun na, hindi na nagpa-doktor, si MD na lang ang binili. Di laking sa amin pa naman malayo, nasa malayo sa ospital. Di yung ipapa-check up nila, ibabayad sa doktor, binibili na lang ng CMD. Nakatipid pa. Anong mga specific na mga health problem pa ng mga nandun sa area mo ang natulungan? Yung may mga bukol-bukol sa katawan, high blood, yung mga masasakit ang yung masasakit ang mga tuhod, yung mga may problema sa mata, na mga na ang paningin nila, yung patak lang ng CMD eye drops, galing na sila. Okay, Ma'am Eva, sa family nyo, ano pang nagawa nitong ating HCICMD? Sa family namin, yung mga pamangkin ko hindi na nagiinom ng mga vitamins na yan. Puro na lang CMD. Lahat na kami sa bahay, CMD gamit namin. So, ayan, ang dami mo na namang kinuha ngayon. Di ba sinabi ko sa iyo na kung may CMD ka sa lugar mo, para kang butika sa inyong area. Naramdaman mo ba yon? Oo. Kasi sa tuwing may mga emergency na, yun nga, may mga kinagat sa hindi pwede na pabiyahe na gabi. Doon, punta na muna sa akin sa bahay. Tapos kung naglalakad ako saan, lagi ako may bit-bit ng CMD. Hinahanapan ka? Oo. Hinahanapan ako. Tapos kung may mga emergency ganito, ganyan na madali ako nakakabunot ng lagi ko dala-dala. Kasi mas kahit sa sa sasakyan, kung saan man ako matagpuan, nagtatanong, may dala ka ba? Kaya lagi ako may bit-bit. So, yan, nakatulong ka na, kumikita ka this time. So, anong masasabi mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa nakakapakinig, ay bumili na kayo nito na ng CMD. Kisa mag-inom pa tayo ng kung ano-ano diyan na produkto, mas maganda na ito na CMD. Tried and tested. Tried and tested. Kahit sa family. Kahit sa sa family namin, ito na ginagamit namin lahat. Okay, pangalan ulit? Ako po si Eva Umali from Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ayun, di ba? Inaumpisan lang doon sa anak niya na nagkaroon ng polyps sa ilong. At talagang, just imagine yung reseta sa kanya na pang-spray ng doktor dito. 700 plus, walang nangyari. Pero sa atin, CMD, isang patak, tanggal ang polyps. Ganun, yung kailangan i-ready niya na magpa-opera sa PGH, hindi rin nangyari yon. Dahil mismo sa CMD talaga ay natulungan. Kaya nga sabi ng ating doktor, dapat alam ng mga tao that this product can save life. Okay? So, iba-ibang product na tayo. Kaya Power 5 na tayo. Pag sinabing Power 5, CMD, CBF, Cell Bio Juice, CR Juice, may peptide tayo. Yan po ang mga produkto natin. Madami na tayong product, kaya pwede rin kayo mag-join sa amin, do the business. So, good health, good business. Pag sineryoso nyo, makakatulong talaga sa inyo ito financially. Free travels, local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. So, ulitin ko lang, ang event na mangyayari ngayong October 11, free health consultation,
CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. O yung mga hindi naka-avail last October 4, take advantage na ngayong October 11. Kasama na po yung mga teachers na ini-invite natin. Gusto rin natin na matulungan yung mga teachers na dapat si Sir, si Madam ay healthy. O, diba? Kahit nagkakaedad tayo, dapat healthy tayo. Sa mga taga-Bakakay, free health consultation kayo, October 15, 8 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Bakakay, Albay. And of course, lipat tayo dyan sa J-Pang, Jose Panganiban. Kita-kits tayo mga taga Camarines Norte. Health Symposium gagawin natin October 24, Friday po yan. 9 a.m. dyan kay Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. And the following day, andyan tayo sa Jusel's Garden, Daet, Camarines Norte, 9:30 a.m. po. The following day, October 26, 9:30 a.m. Diyan naman po tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. So dito na tayo, mga taga-Katbalogan. May CMD Center na po kayo sa 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City at Top St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban na sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City. So, dito tayo sa iba natin ng mga ZMD Centers and Active Distributors. Okay? So, dito tayo. Wait lang ha. Ano to? Sa Camarines. Ayan. Pakinggan na lang natin ang mga ZMD Centers and Active Distributors. Sa Camarines. Hello kay Ma'am Asuncion Liana Reza. So, ito pakinggan po natin. Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode. Ayan, dyan sa Jose Panganiban, dyan sa Purok 6, care of Ma'am Sonia Bibon, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balani. Andiyan din si Ma'am Susan Abais, Rosan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carinderia. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at may Nab Wellness Center tayo sa Barangay Belmonte, San Andres Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Taas tayo ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Ma'am Nelita Abion. CMB Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiñana at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6,
Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Infront, Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa JB3, second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. CMD Center po yan, okay? Dito naman sa First District Cobalbay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atop 711, Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Michelle Biasca, CM Listaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. At may CMD Center tayo sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Sa 2nd District of Albay, ang aking center, si Amlistaco Center, 2nd floor, room 208, PDLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Okay. Asa na tayo? Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Andyan din si Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Ma'am Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Roslyn Musa, Balderrama, Porokwan, Gotob, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo Icardo sa Odell Store, Bangkirohan, Legazpi City. Ma'am Asuncion Liena Resas, Inamnan Grande, Ginobatan, sa Liena Resas Store. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWA. CMD Office, 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunaw, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado, Villar. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rialde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. So iwan ko na lang muna sa inyo ang aking text hotline ni 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people. Okay? So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.